brothers and sisters sa Love and Mercy Community, Charismatic, no? Yeah, bro. Na mga bago ba na, no? Ikaw pa tarong kagayon nga isip, pambit pa ito sa pagtulungan sa sila. So, kay topic nung ginauna ko sa lima yun. So, ito yung last topic na to. Salvation to. Salvation, kalawasan to. So, taga mo ng mga topic din na matingog, pero pumunta na mo, ma-exekutan ko na ito na. Mapunta na sa gabi ka. Pwede mo batiin pumunta na. Pero itong exekutan ng kaning doon, purgatorio gani, nindot ko na siya. Kaya dungo ko sa mga takis lang yung reliyon. Na kaning purgatorio, matod pa nila, panwartaran na sa simbahan. Matod pa sila yung reliyon. Ano man? Ang pamisa, ang pulong sa Diyos, way bayad, pambit pa. Nasa 1 Pedro 1:18-19. Ngayon ito sa 1 Pedro 1:18-19. Naluwas ka mo pinagi sa dugo ni Kristo, higit sa salapi ulawan. Sa ito pa, ang 1 Peter 1:18-19. Imo na i-consider ito? Objeksyon na? Yeah. Saan na pagtubag na ito nga na may mabasa sa Biblia? Dili sa salapi ulawan, pinagi sa dugo ni Jesus Christ. Sa ito pa, wala ka na pamisa. Ano man? Pagto ka sa parokya, sa pinanitan din sa Rosario, o sa katedral, sa Toninyo, di ba na parokya? Serayan mo na. Kuha, kawa mo na yung bunyag, lubong pista, kawa mo na. Way kasal. So, ato ka sa Pardo, Pabuno, diya sa Talisay, Minglanilia, so nagha mga decision nga mga kanang pareses. Pero ang rin punta, kuha na siya, di na decision. Masa na siya? Sa congregation, so ito ni si James, si Salesian, siya, Busconiano. Ang Salesian? Ang Salesiano. Uy, ito ano, Jesus Bartolomé na po ito. Nagabuti. Jesus, James ba? Jerusalem, sir. What? So, mana nga, bukat kayo na, sinagadugo ni Kristo, bilihon kayo niya. Ano pa mensahan pa magkalag? Ato sa Jesus Christ. Di ba? O, muna yung isa sa mga bukat. Murang na tinuot kong membro sa TMC. Kaya puro puti, ma. Kumantay na sa bunok kapit nga maglinya na masahoy bis. Murang mga inkanto. Igatadawa. Debe tayo. Pero dulos bukog na nagkuha. Sayang lang kay di kuha sa kamatuoran, ma. Dahil sila silang pundo na Jerusalem ang ng GMC ba, Church? Willie Almeida man. Kanang mga saksi mo ba? Kung dili pa na dulos, bukog di na maghatag ng mga basahon. As ko ano, napikasada. Yang uban pa mga lugar. So, idulos bukog dahil sila na sa tungod sa pagtuo, pero sayop lang pagtuuan. So, bitaha na nata sa matuod ng simbahan Katoliko, pero nata sa matuod ng iglesia, o simbahan, kaya mamisinterpret ng iglesia, imorang iglesia ng Kristo na ba? Iglesia, church na siya. So, nata sa kamaturan, sa Roman Catholic Church, tinukod sa Diyos, nang nagpagkatawag sa Kristo. Pero depende na ito, kung saan pag-exercise na ito, kung maluwas o malangit ba na, o mapurgatorio ka. So, muna ito iskutan ron. So, gana siya, ato nang tubagon naman kay para di malimtan. Kaya ang tubag na ito nga, tinuod na nasulat sa 1 Pedro 1:18-19 nga, bililong dugo ni Kristo, may makaluwas, makatabang na ito. Di na pamisahan na makalagsap. Nga matay na kay, kuhan man, hindi ka matay, matubasuman, wala na. Wala na yun. Anang nasa Ecclesiastes Kapitulo 9:3-5, hindi kamatay sa
samtang buhi pang tao, buhi pa mataron. Samtang buhi pa, lunlun na utan ng huna. Sige sana to, kanuna ang kita mga, di ba, sirak na desay, mentiroso. Kanuna ang dana, pero ini kamatay, hikalimta na sa hingpit. Buwa na iba, nasa Hub 14:5. Kama 12, Sweden. Tara. Sweden. Oh. Oh, dah. Takla na kinabuhi yun. Oh. Ako sa raday, no? Tara. Murap na ilisuriano ni ng PowerPoint. Dating na. So, di na hikaplagan sa ito pa, wala nang ibinta ang tao mamatay. Wala. Nya, anong simbahang katoliko na kuman, tudlo mga naakugay-chan sa ito. Kaya ka na magpamisa ta, nagtumong kita sa atong mahal sa kinabuhi nga naagin na siya. So, sa Biblia, ilang gigamit, mabasa yun nga, wala na yun. Ang tao mamatay, dili na mo bangon, di na mo mata, oh, basta iyang pagkatulog, hangtod, mahanaw ang kalangitan. Wala na yun. Pinsaham na ito na, untubag. So, ato itong tubago ng una kanina, nisunod ka na. Ang pamisa sa mga kalag, kasi na pamisa sa kalag niyo? Tuloy ko ganyan mo, no? Yes. Yeah. Ang magpamisa, matin mo pisa po. No. Oh. Kasi manugo mo sa bid ba? Surugon nga. Pamisa ko dito sa parokya. So muna mga kaigsunan nga, ang punto diha nga kini pamisa, libre nga walay bayad. Pero matingala ka nga, ato ka sa parokya, bayad sa pamisa, kuha? Oh, anak. Pero sa tinuod, kay ang Biblia itong patabagon, wa kay bayad ang misa. Libre yun. So, muriak ang laing riyo na nga. Usap na yun, mga parit na birthday wedding. Kana na yung pamisa dito sa matag parokya. Kwarta man na. Wala, nana, atong patabagon ang pulong sa Diyos kay managtandi gini ang pulong sa Diyos. Pulong sa tao, mas malibihon to ang pulong sa Diyos. Asa mabasa na? Batay gini mong Jeremias 44:28. Ako naging kanang mga ngana Jeremiah. 44:28 nga ang pulong sa Diyos may palibihon na ito sa tao. 28 na? Tara. Siya rin di ko memorize natin ko perita. Sige ko ano? Sa kadlaw, siguro, memorize na niyo. Sa kadlaw. O ka na. So, klaro kayo nga, ang pulong sa Diyos, ang pulong may matuman kaysa pulong sa tao. Muna mga kaigsunan. So, ang punto nga, alita sa Biblia, itong tubagon nga, ang misa, na baybayad uwa. Kung may patubago na ibayad ang misa, wa? Ha? Ano yung baligya? Ano yung sister? Sakto ba? Kung warta, saktong na yung reliyon. Kung warta yung katoliko biday. Napi din eh kay. Ang misa bayaran man. Bana siya. Ang misa way bayad. Na nasa kuwan kanang ang usama din ng kwarta atong gihatag sa kanang nasa parokya. Pamisata, so na. Para sa ilang pagkabilis. Ha? Hindi trabaho pare. Kaya di pagwali, di na trabaho.
Niisgot mga trabaho, ato tang utangan ko ng preskulo yung mga tabi. 1 Pedro 5:2, Gideon Cebuano. Ang sangya pagwali trabaho na. So katrabaho ang pare, kinahanglan suhulan siya. Asa mabasa? Roma 4:4. Ang katrabaho suhulan. Roma 4:4. So, ang nagtrabaho, Roma 4:4. Dapat sa numbers. Ang tao na nagtrabaho. Numbers? Nabo dia. Ang suhol dili isip nag-asa. Tungod kay Wa yung mga pusulis na ako. Ihaguan. Wa yung misa ni Jesus Christ sa panahon ng Meros. So, suhol, di bisip nga tungod sa kihaguan. Ba't sabot nga, ang trabaho, pare, ang ilang pagsangyo trabaho na sa espirituhanon. Muna sa 1 Pedro 5:2, Gideon Cebuano. So, ang trabaho, suhulan, Roma 4:4. Niya si San Pablo sa 2 Corinthians chapter 11 verse 7. Matubang San Pablo, I rob other churches taking wages from the minister to you. Robbery, kawa. Akong gikawatan ang iglesia aron ko kabalay pagkalagdan sa ba. Sa English King James, harapan na siya. Sa robbery. Sa ito ba, iyang itulisan ni San Pablo. Ang mga katawan, isa mga katawan, usang may iglesia, mga tao na iglesia, katawan man na. Para ka pambit siya sa pulong sa Diyos. Gawas. Sa unang panahon, wala pang monthly service. Brad, sama sa Pablo pagwalis, bisag asa, kuha sa ibliti. Sama mo na yan. Sa Pablo, pare mo to. Ito, gubanon, electric service. BW ba? Ha? BMW ko ang yun, kanang sa mga pagkurong nga ko, mabangga di mo unsa. AYD. Ha? Murang di mo bangga di mo unsa. Sa mga politiko, nindutan mga skena, no? Nga, kuhan? Di mo unsa kung mabangga. Di mo mabangga. So, sa ito ba? So, matubang San Pablo, wala ko magpasuhol sa akong pagwalis may balita. Tanawa na, wala sa magpasuhol. Samtang naghago ako. Unya, murag kong nangawa kanila aron lang ako makatabang kaninyo. So, I rob other churches taking wages from the minister to sa English. Namoy English nga, di kayo maigos pinisaya. Di man na ito na, mga languages ba? Dili kayo, kuhan ba, magsabot ay di kayo litra ito. Ay, translation na. Kung saan kasi sa Biblia ko. So, muna nga, ang punto niya nga, suhol. Kanang pamisa niya eh. Pamisa, suhol sa Diyos pare. Kanang pamisa ta sa kalag. Asa ta magpamisa? Magkalag sa langit, purgatorio, inverno, tubag. Laboratorio. Ha? Wala pa ba? Ano yung ginangan doon? I-lecture ko sa Desolicition na ito, ibitar ng Omega sa una. Ang mga kalag, mato po ko sa inverno, pamisahan mo ko no? Bibaran niya, katoliko mo kita, puro na katoliko rin, di. Asa may pamisahan na ito, anak? Makalag sa inverno, langit, purgatorio. Nga naman? Naaman na sa kuwan, sa i-purify mo. Ana sa Mabina. Kaya sa kalag, sa purgatorio, So, ang punto niya nga ang pamisa, libre nga wala bayan ako dili, suhol sa hagos pare. Motong 2 Corinto kay ang pare, kung maghagok gihan ang pare sa parokya, ang iyang suhol, dublihon siya suhol. Asam na ba sa 1 Timoteo 5:17? 1 Timothy chapter 5 verse 17, sa Latin ba? Duplisi honore digni habientor. Pag pasabot nga, ang pare, dubli ang suhol. Mao ka na dubli, ginagin ang mount wa. Ha? Dubli ko. Wala mingon sila nga, pamisa ko ka ng Martes ang misa
So, espesyal na, Martes man. Kaya, diyo, gusto mga pare ng uban niya. Espesyal ni mo, di. Dubli, no? Dubli ka ni bis. 500, 10,000 o 2,000 ba? Yan na pa yan, sa packet pare, ikaw magbisa na. Ang kasaputan ng doble, wala mong question sa amount, pero doble yan. Oh, dili, madubli ni mo. Kung may amount, makay, ang counter mo na to, ang namin mo sa, dali espesyal ng iba, ordinary. Oh, namin ni amount. So, dubli, 1 Timothy 5:17 na ba? So, dubli wa, na dubli na wa. Oh, 5:17, kada ko ang tumuto, mudumala. Nang sulduhan ng tuyo dia, pero ang uban to, sa ubang version, dubli ang suhol. So, dubli ba? Sa ito pa, suhol ang punto dia, suhol. Kanang mga pamisa, suhol as kagos pa rin. Dili na bayad sa pamisa. Ngunit man niya, napagingnan na si Bohol, hagna, dito Bohol sa una nga, ngingnan nga, sekretary ko. Huwag si kalibutan sa, di mo na suhol, sister. Adili na, pamisa, suhol sa kagos pa rin. Yang mga sekretary na, huwag may kalibutan. Apil na sa 95% ignorant katolik. 95% ignorante katoliko. Huwag hebaw sa pagtulunan sa simbahan. Oh, 95. Ingon ba, ayaw, Robert, 92 lang. Pero gyapon ba? Ha? Kasaputan naman yan, ganun. Ito mag-isgot na, sohol. Oh, So, asa mo na ibase ang sohol na katedral, ari mo base sa kanang suhulan sa mga nagtrabaho sa gawas o asa mo na mo base ato idubli? sa karabari, nagbuyan lagi. Mamutan na kita sa simbahan o pilay Nami amount, ano ba mga parokya? O, na yung amount. Nabitaw. Kailangan man. Ang minimum CR ka rin, sa simbahan, CR ka. 5 Gs. Ha? Pag-ihi 5 Gs. Hindi. Hindi, may punto na bitaw nga. Alita sa espirituhan. Nung kanang kwarta, sa pare, ayahay kay pare, ano man ang Biblia. Ang suhol, wala ka ng material bagyo, Lucas 8:3. Si Jesus Christ ang mga apostoles, ang mga babaeng byuda yun, mga kortahan dato, ang ilang kapdangan, gihatag nila. Nya, kinsa itong gihatagan si Kristo, labang pare. Labang pare si Jesus Christ eh. Sa kapanay, gilabuan. Kilabaw mo siya na, yung ubos siya pare. Mga apostoles pare, ito, pero ubos niya. Eh, baka magigdobo si Jesus Christ. Nasa si Jesus Christ sa Hebreo 3:1, doon versikulo ni Hebreo chapter 3 verse 1 o Hebreo chapter 4 verse 13 to 15, si Jesus Christ, great high priest. Kuan, kining labang pare. Oh. So, labaw sa pare ang punto, ang mga apostoles pare, ito sila. Nyasa mo ng basa, ang mga apostoles pare. Oh, ano yung mga kunik-kunik, bitaw nga, anaan sa ba? Mga apostoles pare, ito sa mga apostoles. Nasa Pinedea 5 Gs. Pinedea 5 Gs. Revelation 5:10 niya, mga pare niya. Ang buot pasabot niya mag-itsunan, ang mga pare, mo'y hatagan sa suhol. Anak, suhol ang kago nila. Pamisa, anak. Kaya di mo mapalit ang pamisa. Huwag ko katag presigulo na sa mabasa ang pamisa di makabayran sapi. Huwag ko katag na. Nasa buhat 8:20 o 1 Corinto 9:18. Matod pa dito sa 1 Corinthians 9:18 o buhat 8:20 nga dili mapalit og salapi ang may balita. Nya sa English sa 1 Corinthians 9:18, it is privilege of preaching the good news without charging for it. Sa ito ba, libre ng walay bayad. So, nganong pare ngayon nagbayad? Ilang ikuan, palit niya ikuan. Service. Hindi ba tayo? Condominium. Di kayo. O lagi nga, sabay sa panahon mga simbahan, Gcash lang dagang kayo. Oh. Pero si Bishop Chubilo kumumot, pare, maabot nga Santos. Huwag yung kwarta sa bangko. Huwag Gcash to. Oh. Charity and humility. Iyatagor huwag kwarta.
So lahi ito siya. Kanang kwarta, may matubang sa Pablo sa 1 Timoteo 6, may tinubdan sa tanang lautan. Ang kwarta. Kung nagka ka kwarta, nakikontra, ipat anak na mo, papatay. O, daghan man. O, ang kwarta. Pero makatabang sa kwarta. Kaya kung kay kwarta, magbaktas ka. Magbaktas. Manong rin sa Bible study. So, abot na snowing. Kung kay kwarta, ikaw. Anak ka. Experience sana. Muna luping ang pasuli sana. So, yan ang kwarta sa uban matay, maghiko. Oh. Si Brad Chico, ako nag-istirahan sa karoon, mag-iba, hindi na ko i-mention na ito yung speaker ko sa silang community. So, sa mga leader ito, ang gingnan ko nga, hindi maghiko daw, Brad. Kung wapay hiko daw. Dami sa kwarta, 15 million. Oh, dito sa North, Bagyong Yolanda. So, ningon sana ko dito sa South Lapit nga, kung wapay hiko daw eh. Kaming magtiayon kay huwag katraso eh. 15 million. Oh, so, sa ito pa, ang kwarta, huwag kay kwarta, hiko ka. Oh. Kuban, manulis, mangawat, di ta kabasol subang yun. Parang, kuwan, gawa sa mga adik-adik, nang huwag magkaon, kuwan, mangawat, mga oh, muna eh, delikado eh. So, arita sa punto mga kiksunan, kining ang pamisa, libreng wala bayad. Basa na sa ito, anak ko mo? Ang misa, libreng wala bayad. Kung dili, suhol sa kagos pare. Suhol na, 8.20. O 1 Corinto 9.18. Oh, 9.18. Sa buhat 8.20, si Apostol Pedro, unang sa tupapa, si Iglesia Katolika Mingon, ang may balitan ipapalit og salapi. So, wag yun. Pero, gikinahanglan sa naspare ang kwarta. Kay, kung sa may iswildo sa janitor ito. Yan. Yan doon nirepitas, punta, matupit ang sigdi niya, nakatrabaho niya. Wag mo niya, 200,000 kurinti niya. Oh, 200,000. Kanang sipot, di nakapaigo ka no, pamisa. Asaman. Ato sa benefactors, 70 ka po. Ewan, pa sa 1 million, pada 1 pudrata, dagang 70. Layo na ng sibot. Maintenance, ang suga, kurente. Kanang wire, siya ni taon, amigo, si Catholic Peter Binder. Niya, retire na siya. Kat-kat siya na tumayle. Aligre itong tanawa, dili mapalit mo kwarta sa gasa sa Dios. Kami sa gasa na sa Dios na may bunga sa misa. Nya karon kining so ipatik to sa una nga kita ni ba ang mga nasa simbahan wa makibaw nga misa bayad ko ini ng tilir bayad mo pamisa manam nang Katoliko gyud. Oh. So kana source kahagos pare. Kaya sa 1 Corinto 9:13-14 1 Corinthians chapter 9, verse 13 to 14. Who preach the gospel and get their living from it? Kinsa ito nagwalis may balita, ano siya sa mabuhi? Ang mga pare, kaparian, ikay puro buko-buko na may tiyan ko na siya. So, kaon siya na siya. Di siya ganahan mo, di siya malasig to, di siya mo, ganahan mo misa, labi na ng mga bukin, ang asaya ng mga parokya na nagyo kayo. Mingaw. So, depende po sa parokya na may uban nga di ito napita, mas mati ito paglusade sa una, doon tutusan dati. Bukid. Mga gamay gimanambong. Ilagyo kayo. So 1 Corinto 3, chapter 9, verse 13 to 14. Si Benjigo itu di pasal yang gini, dia kalau kita ada, hai di rumah saya, minit oh sih.
Iba nasayod man kamo Oh. nga ang mga nag-aalaga diha sa templo diha usab mukuha sa ilang pagkakanon. Oh. O ang mga nag-aalaga diha sa halaran mukuha usab sa ilang bahin sa mga gihala diha sa halaran. Sa samang pagi nagsugo ang Ginoo nga ang mga nakadawat sa mga balita angay nga mutabang sa paghatag sa mga panginahanglan sa mga magwawali sa mayong balita aron sila mabuhi. Oh. Ya, mga dalo to na sa parokya sa piano. Sa umabot kos pare mabuhi din buhi no. Yes. Oh, na dia. Pero kinahanglan pare mo patlon po siya kay parokyano ba nga kuan. Ano ba mag-abusa na. So muna nga ang punto niya nga mga pare nagsaligis mga tao ya mga pare sa mampo sa nasa nga naghatag nila. Kaya para magkasiyahan ba? Naman sa Trijan si Benet nga tabangan to sila sa ilang pagsangyaw, paambit, aron makambit na silang iwalay sa Trijan si Benet. Ikatulong Juan si Benet, dito ng versikulo 1 chapter. Tanang mali. Trijan si Benet. Trijan si Benet. Okay na. Usaha, Brad. Kay nang lagaw sila aron sa pagtudlo mahitungod kang Kristo o wala gayud sila modawat og tabang gikan sa mga dili tumutuo. Busa kita nga mga tumutuo angay nga motabang sa mga tawo nga sama kanila aron nga may bahin usab kita sa ilang paghago alang sa kamatuoran. O may pare, ikutan ba no? Wala. So, hindi pare, tinigo na rin. Si Brad James. Ano ba? Objection siya, brad. Objection O sige, sige, objection. From debate na. Dili. Sige. Pagdara. Wag man sa mga Alagad. o kanang O, pagkatong yun na tuloy ka, pero hindi yan ang yun na. mga sokol ron sa baba no sa Praspare. Naging man sa Hosea 4:7-9. Oh. The more priests there were, the more they sinned against me. They changed their glorious God for something disgrace. Sa Bisaya pa, samtang nakadakan ang mga sasedote, misamot usab ang ilang pagkasala bato kanako. Ilang ibaylo ang ilang mahimayak ang Diyos sa usa kabutang ng makaulaw. So, sa to ba, mas nila pinadili na ito suportaan. Kung yan na ba? Check ang gani ha. Di ka gambit sa ihatag sino kay katong nihatag kung kadawat to siya sa Diyos na ano ba? Pero, objection, pero Hindi ka katoliko din eh. Pero hindi mo madali nga, ang punto, di ka madawat sa dili magtotoo. Kung di ka katoliko, di ka mo hatagan na. Support ko na, kita mga katoliko, di ka mahatag yung mga membro si Cristian Cristo, Sobalista, o mga siksino ba, amang siksino ba. Kuan man, kaning, ingo man dito ang mga samtang nakadakan ang mga sasedote. O, mga pare, mga pare. Oh. So, yan, ingon siya nga, kanang misamot usab ang ilang pagkasala, bato ka na po, ilang ibaylo ang ilang mahimayaw ang Diyos sa usang kabutang na makahulaw. Sala na, kasi pare na sa mga diyo ba? Jebes. Pero, ang mga pare, tao mo na, pare na to. So, makasala sa ilang tao, ano? Kaya niisgot mo sa makasala. Amo na sa Malakias Lusotso, mga pare nga nahubog ng bayan. Amo sana. Ano ba? Pero na yung pare nga malamon usap. Pwede din mag-ubog. Pare, isa ni anak. Ha? Di mo na mga anak ng pare. Ay, anak. Ha? Oo. Di mo na mga anak. Sa punto rin nata sa kuhan ang manisa libre nga wala bet suros nga dos pare. Kunya ka mga pare na di mo na basta-basta nga trabaho sa pagdala sa balita, sulan sila. Kunya nasa laing tikso nga ang kuhan, pare mahayahay ka na sila. Isaiah 61 verse 6 to 7. Pare madato.
Isaiah. Sa City uno, sa City. Muna, ningon sa brad nga, nato yung BMW, no? Kaya nabalita ko na sa una, no? Dugay-dugay, no? Pero, nice na yung mga service, kay, kuhan man, ikaw mo na sa Lucas 8:1-3 ng mga biyuda, mga kortahan, ihatag sa mga ni Jesus Christ, yung mga apostoles. Sa ito pa, uban, mga sirakisan. Oh, yan po, kubader. Pader, kaya is 50,000 kay mato ko sa Amerika, balik, yan po. Oh, ano mo, kumain sa garan? Oh, So mao lagi ni nga mas dili na nato tingali kanon. tagan? Atagan kay naman diri nga kanang sa ilang ipakasala bato kan ako ilang ipahilo ni noon. Context. So Kuhan, nga pasabot na brad, nga di pa hatag ito, nag-abusado ba, nag-sukwahi, na may uban nga di man tanang pare. Nga badungon sa sin, nga apostol si Judas o si San Pedro, namakat San Pedro si Judas, si traidor ni Jesus Christ. So, wa ipasalig ni Jesus Christ sa mga tinunan nga perfecto. So, kinahanglan ilang pagkatao na sayop sad. Oh, sayop. Ayang pagkatao. Pero sa isip katungdanan sa pagkapare, balaan na siya din ang kasal. Oh, muna nga itong mga apostolis, pangutana, nasipyat ni Jesus Christ na pagpili sa 12 ka mga apostolis. Nasayop na eh. Kaya na ay mga duha kabuk nagpabadlo, si San Pedro na makak. Lucas 22:6-62. Lucas 22:6-62, si San Pedro na makak. Yan si Judas, ni traidor ni Cristo, ningon dito sa Juan 6:30, ni usa ka ninyo, yawa ni Jesus Christ. Papayawa ni mga tao nito ka na. O, sa ito pa, ugat kayo. Nasa Juan 13:13 nga 27. Pero ningong sa Jesus Christ sa Ebanghelyo, kamang dusig ka mga apostolis, iniglingkod sa mahimayang trono, sa Christ langit, at naasad namo dusig, naasad Jesus Christ, at mamalangin siya mga apostolis. Yan ito panahon na apil mo masudas ito. O, wapa may impirno. Sa ito pa, buot masabot nga, ang kuwan, kining kaluwasan, last condemnation ng ginawa. Pero alita sa Saul sa ako, atong tumago itong unupin doon ng sunod-sunabi, giluwas kita sa mililong dugo ni Kristo. O mo na, tinuod na siya. Di kayo inom din natin, tinuod din na siya. Ang ipasabutan ng unupin doon ng sunod-sunabi, tumago na muna sa Episo 1:7. Ephesians chapter 1 verse 7. Pinagi sa dugo ni Jesus, napasaylo itong sa Namas Hebreo 9:22. Without shedding of blood, there is no remission of sin. Kung way pagpaaga sa dugo, watay kapasiluan sa itong sala. Buot mo sa wag ka ng pagbalansan ni Kristo sa cross. Kapasiluan sa itong sala, brad. Ang ubanan ng mga laing reliyon, luwas naman. Luwasan ka lang. Pasaylo ka na. Wa pa sa ang tumanan. Luwas na sa kaimtan. So muna nga ang punto ng itong objection kanina, sakto to. Pero gidrive nila sa kwan, pamisa. So ilan man ang interpretation sa protestante nga, sayop ng pamisa, wa na sa Biblia. So naaman, pamisa. Asa mabasa? Pamisa, 2 Macabeo 12:45. Dito sa San Remio, itong ilang lugar ni James nga, ang parokya dito, ang sobre dito nga, ay 2 Macabeo 12:45. Butang ka 46, kaya depende na may duwe rin sa dito 46. Ang nakabutang ito, pray for the dead man. Wala ano ng pagkampo alang sa nangamatay aron kabadbaran ng masala. So, mana siya, ang 2 Macabeo 12:45. So, grade na sa mga protestante kay kana siya namin pamisa igoon. Isang dawat na wala silang Biblia. Sikan makabis. So, ang kuwan punto, ang pamisa way bayan na, kulis horse hagos balik. Oh. So, sunod, kung itong tubag sa itong kanina nga ang tao mamatay, wala na buo. Di na ikita sa hingpit pa. Suma sa tuhog kanina, yung isuot. So, usama ng asa may pamisahan na ito, nang wala naman ng tao mamatay. So, ha? Kalawaan na. Ito, sa ako na. Sa ito pa,
kas-kas, kwarta na malito niya. Gago, dadaan to cemetery. Oo. Masya na magtubag. Kay, buhay pa bata niya, sunod, huwag ang ibaw. Naano ba na sa Biblia, sa kanang buhay pa sa buntag, buhay pa sa udog, gabi patay na. Gabi na ba ron? Hope 4.20. Premise na Hope 4.20 o Hope 34-19-20. Una nga, Hope 4.20 o Hope 34-19-20. Oh, Hope 4.20, doon na kaya ingo niya. Hope chapter 34 ang sa 19-20. Hope 4.20 sakto na. Yan mo sa Hope 34 verse 19-20. Oh. Home. 34, chapter 34 verses 19-20. Yan Hope 4.20, di ba? Oh. Bisa ka na. Oh. Di mo na madublik tanaw mo. Hindi sa 20 na. 19-20 still. Oh, kana. Tapos sa Hope 4.20, saan mamaharap unod? Oh. Ari na mo saan mo tanaw din. Sige. Oh, kana. Oh, kana. O 20 no? 4.20 na. Basta. Puro na, brad. Buhi sila sa buntag, apan magigibay patay na. O, sila nga na. Ang Hope 34, natin udto ba to? Una pa. Oo. So, punto nga, buhi pa sa mga tao nga, kita anong buntag, buhi pa, pero igilibay iwa na. Sa 24. 19-20, anong usan? O, kanang usan na, o. O, lahi, sila mo usan? Hindi mo ng 20 ba? Hindi mo ng 20. We may suddenly die. Oh. Mamatay kalit. Oh, mamatay kalit rin niya. Wala nga, at mamalandong ka nga, ang tao, subject to death guilt, kita. Oh. Kapait na mamatay din ng balik sa, kaya ito nga itong objection kanina, Hope 14.5, Hope 14.12, na hindi ka matay, sama na buwan na ta. Ang pasabutan, tao man ta, kung may tao, mga kiksunan. Soul and body. Muna tao. So, hindi ka matay sa tao. Soul, asa? Ha? Ang lalas na dugta niya ang kalag na padayon. Either internal lang o purgatorio. Si Cristo ninyo sa Matthew 10:28. Do not bear those who kill the body, but cannot kill the soul. So, nag-iskot o body and soul. Laos o kalag ba? Muna tao. Kaya tudlo na sa simbahan sa Fundamental sa Katolik Dogma, page 96. The man compose body and soul. Kaya naman yung ubang manudlo nga sa ubang reliyon, ang tao naglangkop, lawas, kalag, ug espiritu. So, mga libog mga anak. Mo anak ka nga, ang ilang manugana, ang tao naglangkop, lawas, kalag, ug espiritu. Tulo. Ang atuwa sa simbahan Katolik Romano, duhara, body and soul ra. Bantay mo na. Di sa mutuwa na. Muna gidugma sa simbahan, official teaching nga, all Catholics mudawat ini nga pinto ba? Sitmen, kung Katoliko ka di ka mudawat sa dugma, awirihis ka, di ka Katoliko. So mo na siya niya, ang tao mamatay matud pa sa Ecclesiastes 12:7, chapter 12 verse 7. Our bodies will return to the dust of the earth, and the breath of life will go back to God. Hindi kamatay sa tao, ang lawas balik sa buhok. Yeah. Natural, separate yung espiritu. Yasap ito ba doon? Ha? Langit, infernal, or purgatorio. Depende. Ha? Ito yung langit sa taas. State mo nga, sir. Oo. Oh. Diba nasulti ka na state? Still, pwede na. Dogmatic, teaching na siya, bro. Ah. Tawanan ng napamagi, pwede sa totoong langit ito. Pero masabdan ba? Sa ito pa, hindi kamatay, tubig 4-3 sa Latina Vulgata, upan ni Monsignor Rapine. Ilubog ang lawas, ang kalag, magawas. Oh. Yeah,
tinawag gala na ang espiritu di makita. Dari na yung mga testimony nga naprobahan ng tao iya sa daghang magkaila sa hospital nga sakit ko no. May suray na sakit. Ako na, anak ba? Takit di makita. So ang punto ini nga, kung saan yung mag-uwali? Ay, Ecclesiastes eh, mag-uwali na nga na yun. Sa ito ba, muna importante, i-separate. Sa wa pa misori tao na, naglagkob lawas o kalagman ang tao. Inig, gawa sa kalag, nabili nung sa ito. Tao to, dili. Kemudian, Dili siya tao. ang sa ito. Lawas ra. Kaya hindi mo ka nga, buot bali answer kay tao. Wala naman sila nag-yun Ubantay mo, sa ito ba, itong lawas, tao to, dili. Hindi. Ang tao, naglagkob, maman, kumpos pa di ang soldog mo na. Si Jesus Christ, ingon sa Mateo 18, ingon nga, man kumpos pa di ang soldog. Oh. Ayaw ka lug, mapatay siyang lawas, lug, mapatay siyang galag. Sa ito ba, masabot nga ang tao, naglagob, lawas o galag kita. Tao. So, di ka batay, nato, pag-una ng upan, di ka wasan, galag. Una ng upan. Di ka kuyawan na ito nga, kamatayan, mga dato, nga, yun, may mga milyon ito, bilyon, matay kalit, pabor ng bilyon yun. Oh, ingon pang ginawa, huy, buang mamatay kang ginawa. Patay. Dato kini na ang sakaw dato kini ng Israel. Huy buang mamatay kang ginawa. Patay dato wa. Patay. Oh, hindi mo mamakag ginawa. Nya sa mabasa. Mas Biblia. Oh. Lucas 12:20-22. Lukas 20. Lucas 12:20-22. Lukas. Oh. Walang din ang ebidensya kay Juan. Sa ito ba, wala. Ay, mag-wali mo na. Oh. Nangagbuang si Ginoo, no? Ang Diyos mingon, buang-buang. Karong gabi na, buhion na imong kinabuhi. Iyan, usa kinsa man ang makapahimulos sa imong gitigong nga katangan. Mo na diyan nasunod mi hayay. Then I will say to myself, lucky man, you have all the good things you need for many years. Take life easy. Pero ang Ginoo no nakuha di sa may ang nakuha mo impierno ba? Yang Ginoo nakuha Mateo 5:22. Di ko na ipanay no. Nakuha mo impierno ang Ginoo nakuha sa no. Sabab buang na ang buang version buang mo sa nagyon. Uy buang mamatay kang bibiyo na. But God said to him, you fool. Buang. Sa to ba? May impierno si Christ nga lagaya kay ingan sa buang. Dili may tapo kay siya may tigias kinabuhi. Oh. So muna nga, ang mensahe ng mga kiisunan, mas palibihon na ito ang espirituhanon na punto. So ang kuha na ni, katong alibuot sister, Separation. physical body ito, biday suwag nila, katong way na ibuot din kita hangtod mga napanlangit o yuta, atong lawas, physical body ba? O mo ito, ikwesta si Dusisite, imahimong abog. Niya ang kalag o espiritu, pareha naman huwag kamatayo ng espiritu o kalag. Sa ito pa, ito nga, itong lawas kibiyaan sa kalag, lawas ito siya. Dili na to. Tao, lawas. O yung tao, langkob, lawas o kalag mo na. Ano yung timan Sige ba? So, nga to pag-distinguish between soul and spirit. Muna yung kung natunggi. Kinaano ba sa 1 Tesalonica 5:23 na? Nga, muna yung basahan natin, ang born again, muna yung gamiton yun. 1 Tesalonica 5:23. Muna yung, muna yung berta, mga taas mo, pero ito na tubagon mo kay utanan ng Brad James sa Jago. Na, kana, Tesalonica, 5. Makita na na dahil. Ang TE mo, TI man, TE na dahil. Wala. Lawas ka lang gusto tulo.
ka sa debate, tingnan lang ni mo nga, asa may labaw sa Pablo, Jesus Christ. Jesus Christ. Oh, sa Matthew 10:28, duha raman. Duha na. Lawas o kalag. Ingon Jesus Christ, do not fear those who kill the body, but cannot kill the soul. Soul and body ang Matthew 10:28. Pero sa Pablo, sinali, tinunang ng Jesus Christ, tuluman, spirito kalagog lawas. Yung saan pag reconcile mo na. Di ba? Tinusura ko ng ihapon na. Unang yabag ng simto, Biblia, marugay. Nasa basa na ako, Biblia. Biblia may mutubag. Di mo mutukan ng mga, kaya kay principal mo na di. May name English. So muna nga, punto niya. Ato na ito bagon. Kanang kalag o kanang spirito o kalag, pareharan na siya. Spirit and soul. Nasulat niya nga, tulo, ang inyong espiritu, ano may espiritu sa kapalahubog, espiritu sa espiritu sa uban ba. Pero sa may usa ka bata namatay, iyang kalag igawas. 1 Hari 17:22. 1 Hari 17, 1 King chapter 17 verse 17 dito, na usa ka bata namatay, nigawas iyang kalag. Ang pamutana, pastor, ang pamutana. Kung tulo na, kalag ni ko asa espiritu dia. Ha? Apa? Nisod? Di, ang pamutana, ang ilatulungan, ato duhaman, lawas o kalagman. So, ang 1 Hari, 17:22, so bata namatay, 17, chapter 17, verse 17 to 22. Huwag na siya. 17 verse 20. Yang hangtod sa 22. Duha pa nga 17 na. Kana. So, ang punto niya kuwan, so, ang bata nga namatay, nibiyak, ang kuwan niya asa man espiritu kay tuluman. Sa ito ni Tande, kay napo sa bagong tugon sa James chapter verse, sa Santiago 2:26, James chapter 2 verse 26 na, kung wa ang espiritu, namatay ang tao, bibiyak, ang espiritu ba, patay siya. Santiago 2:26. Apa ko ta, ang kalagasa mo na. Unang simbahan mo ko ni gamit sa simbahan kay kini Biblia mga kaigsunan. Interpret mo ni sa simbahan magisterium. Dili na mga prosante ng basa-basa lang. Sa authentic interpreter sa pulong sa Diyos, mong simbahan, number 100 sa Katekisimo ng Catholic Church. Sa ito ba, ang nasa sa James chapter 26 basa, ang lawas, kung wala espiritu patay. Sa ito pa, wala espiritu, sa patay na, lawas. Kanya kay tulumay lang gigamit ang kalag, lawas ng espiritu. So, wala may asa mong kalag na. So, ang simbahan sa Wisdom 15 verse 11, muna gigamit sa simbahan na ang soul and spirit just the same, pareha. Munang dugma, ipahayag, kaya di mo kayo puro bersikulo lang simbahan ni gamit o kuwan na statement nga kaning tao naglangkob lawas o kalag. Dugma mo na siya, official teaching ba? So, Wisdom 15 verse 11 nga, usara ang kalag o espiritu. Balik sa pamisa kanina. Katong imong i-mention na pamisa ka niya o akibaw nga nalangit. Kana, nindot ha? No. Imo i-gapo sa ipamisahan. Asa man na padung ang iyahang pamisa? Asa ba daw? Nindot kayo. Ato sa lain kalag ba daw? Katong hapit na malangit. Dili man mao sa Brad. Kaya katong imong first papatagaw wala. Hindi na to sila na out. Ano sa kalang na malangit? Dili. Hapit na malangit. Yun siya na mag-ibaw. Kanang diba na niya
magpamisa. Pagkita na. Kung lagi kung way parinti, unsam siya nito. Daghan man nag-ampo para niya po. Kaya madanong na sa kalag, kanang kalag sa mga forgotten souls in purgatory, apil to siya na siya sa mga misa, kapag ipamisa. Bisa uwa, pamisay, mga pila siya. Apil ka na for all souls, for all forgotten souls in the purgatory. Apil na kita na ito magpamisa. Adi na ka magpamisa na, di mga pila mo na eh. Apil lagi magpamisa. Di na magpamisa. Anak na palit sa sistero eh. Katolikong dali. Dili mag specific man tagalan. Nya apilon sa ginatot for all souls in for all the forgotten souls in purgatory. Ang Onya. sa mga prayers. Kunya, Oo na. Pagkadawat sa sila. yung sa pag-ibaw na sa purgatorio. Pag-ibaw. Understood na nga na sa purgatory. Gawas lang mga Oo, also, yung sa toto si Pirno na eh. Sige pamisa. Ang punto ni Brad James, kung toto si Pirno, tos langit. Why kapuslanan ang ang pamisahan nasa man? Nasa langit, nasa purgatorio, nasa impierno. At ito sa kalag ng hapit na malangit. Di pumunta na, huwag pumunta na kapit na malangit. Ang pumunta na, asa may itong pamisahan? Mga kalag sa impierno, purgatorio, langit. Tubag. Purgatory, maganda. Wawata kay balog na lang. Purgatory. Awang may kakibaw niya. Impierno mo. Understood nga. Purgatory. Panaggaw na, Esther. Tulo lang. Ha? Asa, Esther? Purgatorio, ginatanan. Pamisahan ng nasa purgatorio. Kung wa niya, kumalitang nasa purgatorio, at ito tubago na, kung nasa purgatorio niya, way ng pamisa, ano ginang, makuha na siya, kanang dugay lang, padugay lang. Magpabilin juga sa purgatorio. Dugay na makuha man, Dili na po ka magpabilin sa purgatorio. Hindi ka may birnos kay all souls in purgatory will go to heaven. Saka bata-bata sa obispo sa Iligan City, ang ina nga, kung wa pa'y purgatorio, way kwartang simbahan. Way kwarta, wa may magpamisan. Kasi magpamisahan ng mga impierno. Pamisahan ng impierno di. Makalag. Langit. Munang may purgatorio. Way purgatorio, way misa. Sa klaro ba? Pero simbahan mo yung buo tanak. Nasa Katekisimo of the Catholic Church number 1031. The church name purgatory. Simbahan Katoliko. Kay Never man dyan ta na-pray, nag-mention ta, laga na sa kalag, sa Ah. impierno, wala man dyan ato, purgatory man dyan ato may uban na impierno. Doon naman. Oo. Ato pa, ang magkalag na sa purgatorio, maluwas ba? Oo. Tara, 1031. Ang kiksunan. The church give the name purgatory, which final purification of the elect, which is entirely different from the punishment of the damned, impierno. So simbahan mo yung kabuot ni 1031 sa Katekisimo of the Catholic Church. Yeah, simbahan man ako man kay dili kita protestante, kay Bible alone man ang dili Katoliko, tulong man sa Quranan o apostolic tradition o simbahan o ang pulong sa Diyos. So muna nga ang purgatorio, biblikal na siya. Yan, gidugma ang simbahan sa. So wala yung pamisahan na to. So katong naman na, balik mo sa Diyos mga kabiyol, o pa lang yung bersikulo sa balaanon ng pagkampo alang sa nangamatay, araw kababaran ng mga sala. Ang nasa langit, hindi na kababaran. Iluwas naman. Ang nasa impierno, wala na sa kaluwasan ng Santog. Di na yun pamisa pagkakadaan lang. Yung impierno na, eternal punishment man. Ang Santog man. Muna nga, temporal punishment, purgatory. Ang mga Bible scholar gamit ang 1 Corinto 3:15. 1 Corinthians chapter 3 verse 15. Nga moagi sila kalayo apan maluwas pa. Ang nasa impierno, di ko na may kaluwasan. Usama to, kayo to dili. Usa gisugnon sige magsigal. Ha? May sigas. Kasi pumunta na, Brad. Ang sa impierno, wala na sila yung kaluwasan. Oh, wala nang yun. Si Kuan, di ka man to sa Kuan, si Kita.
Kang Lucas 16 tao si Abraham ana sa na gikan mo dito ana. Matas Jesus Christ. Di na kini Biblia, di na kabaro kung simbahan mo i-interpret mo na. Sakto ba din si Father Lau dito sa Kusila nga si Maria Magdalena may posisyon na sukat Jesus Christ. Kaya na nga sa Biblia. Matthew 28:1. Pagkabanaw ni Kristo, si Maria Magdalena may unang pagkitaan. Mo ito posisyon sa Kusila sa una. Namoy clipping sa news mo na. Oh, sa to pa, niya dugay na gano'n practice sa Iglesia Katolika nga larawan ni Birhen Maria may musukat ni Jesus Christ. Naga, diha. Nabayan niya, lupad-lupad. Anghel, no? Sa paglupad sa anghel, huwag mo na pako. Asa itaw ng pako, anak, ng espiritu ng anghel. Oh, lain sa punto, pero malibog mo na. Yan karon, muna Brad nga, na ay mabasa, pero napoy, kuwan, o ganang apostolic tradition niya, kahayag ito. Wa man tay Sakto ang pare, pero namin labing sakto sa amo itong apostolic tradition. wa man tay Si, ka si Maria, Birhen Maria, may unang pagkitaan ni Jesus Christ. Example lang na ito na. So, manang nga, itong ingon ni Brad, sa ito? Puntanan mo? Walay kaluwasan ng nana sa Perno. Wa naging kalawasan. Manang, samtang buhi, pwede nero nakita diri sa maong communities charismatic. Manginiwa, kitang kita may berno. Kaya itong mga naong, mabikil, masuko. Di kita malangit ini permahagip. Nah itu dari bukan itu malangit. Isu dan bulan. Purgatorio le bang ano ya? Purgatorio. Si Constantine lagi. Nakabasa ka sa Constantine Ano mo dai? nga nakadto sa gobyerno niya balik siya. Apa testimonio raw ba? Sa Andros, Brad. Katekismo of the Catholic Church number 67 dere. Mga private revelation outside of the deposit of faith. Dili dogmatic pa. Pwede ito ha, pwede. You cannot force anybody. Oh, kay testimonio private revelation man. Parang na si malaro ni nga milagro na, wa pong deklara na sa Iglesia Katolika Romana nga miracle gina. So simbahan na may makadeklara na milagro. Pero kana mga testimonyo ba para ni Padre Jose Manyang ato nga ingon nga kopya na pagkamatay niya nakita ng impierno purgatorio lang eh. Testimonyo mo na. Nya, pwede mo to, pwede ka dili. Oh, naman 67. Katekismo of the Catholic Church. Number 67. Sa to pa, kuha na siya ka ng personal testimony ba? Sama ni Santa Teresa of Avila, patron Santa Teresa City nga. Ina siya pananaon nga, nakita niya nga daghang makalag na padung sa impierno. Nga tagak, kung sa hinungdan, waka kubisaw sa paray, namdan sa kamatayon. Yan itong bisyon. Bisyon, pananawon ba? Namna scope na tetresin si Tigang Bisyon sa Ginoo. Namana. Pero, yan ang kuwan ni Santa Teresa of Avila. Depende mo, katoliko ka, pwede dawato pwede di kay di na mapokus mo kay di na dugma, brad. Kung dugma, mingon ka nga, si Primera de Virgen, irehis kita. Kung dito mo ito, perpetual virginity, Primera de Purgatorio, dugma mo ni. Naam na siya yun. So, temporal punishment. Pero, ang makala, wagi apan maluwas pa. Nya kayo mo gina. Mo na usa kay gisugdo na. Juan, brother, kanang discernment of vision lahi na siya. Ang vision, discernment, kung ano ka, kanang usama ni San Pablo ba nga, buhat 23, unong dito nga, katinon siya na sinanay sa discernment na iatngan siya dito. So, dito sa laing lugar na yagi. So, kasi mapatay. Discernment na niya. Ang vision, pananawon, pinangislam kusama ng damgo, ang vision, pananawon. O, nana sa numeros 26. Damgo na damgo nga tinungod ba? Sige, punta na bro. balik ta sa imperno langit Oo, kana. purgatorio. Na, Mga man atong topic karon. So wala man tay kasiguruan nga ang atong gipamisahan na langit na ba o na imperno na ba o na purgatorio. oh. So kung mapamisa ka ni Doprasya nga natin sa imperno, so sayang ato ang pagpamisa niya. Mga gani, kamatanin na ako. Mubad na, brokula na. Kamatanin kasi na nag-ibog na rin ba? Oh, Or ito. sa life niya, may Lain na sa question kanina. Sa kang Brad James. Ang tubag na to na, kung wa niya, di makawang imong pamisa. asam na siya ka daw.
Di, mahapak sa laing kalag. Nasa 1 Corintos 15:58 masabot nimo nga di makawang imong kahago, mahapak sa laing kalag. Ang Diyos ay muhatag mong ganito, sumalik sa imong gibuhat. Oh, Diyos ra. Pero dito sa automatic na pantos ka iparente. Ha? Wat hibaw sa gay. Ang hibaw sa kalag ang Diyos man. Nasa ko pang tanaw. Oh, sige, sir. Sige. Oh. Kailan mo pamisa, brad ba? Okay na, wait mo. Kailan kayo man na, brad, na dili man nila, ikaw butang ang kapilido. Bayan. Grabe ko. Ano lang na? Anino siya? O, di, ang tana lang ko ba? We are basic about the baptism. Ang bunyag. Ang ngalan sa tao sa bunyag. Di, namutan na sister, anong dinod na lido. Dili ba ang ipabutang sa pagpabisa ba? Ngalan ra. Ngalan dyan. Ayan, natibidad. Mauna, walay. Namin na kang sangay. Ngalan. Si James, si Chito, na Iwayde. Tagang natibigan, apil na to tagang. Uy, Bahala mo. Oh, basta natibigan. Di, ang punto, sister, ang pare mo may pupresay sa misya, nasa igahom na iyang intensyon ba nga tinay mo na yung kalaga. So, automatic, kaya pare mo may mukha ni, yung ngalan ni Pranita si Kwan, Michael Jackson ba? Michael, Jackson to. May, ang pare na. Kunya, anong matumong gina dito? Buhok, ginisaw, may ihap, ginisino mo. Lucas 12:7. Ang way buhok. Ang buto sa mga nga, why malilong niya, mailahan na tungo sa intensyon mo. Sa pare. Brad, kami, nagdako mo dyan may catechesis ba? Oo. Kanang Monday ba, kung mama, di ko kalimot ana, basta Monday ba, ito dyan interview ba? Kung may agda sa simbahan. Oo, Oo. oo, na tradisyon na siya, Brad. Oo. Kanang practices katoliko nga katabang sa baba, devotion sa mga kalag, tabang, yampo ni mo, dito nga, papisahan ni mo, basig, gamay na ikaw, magpadong sa langit, anak mo. Wala kay bawo yun, pero buhaton na ni mo kay mingon Oo, nito ako mo naman katungod. kagayag, oo, dyan ako. Kalagong tani kay wala ikaw. Pero di, ang iyang punto ganina, Oo. nga ano kung dili pa, butang ang apelido, Oo. no, pamisata, no, so, ang simbahan, nag-isulti sa simbahan, no, nga, nag-ingon na, kung magpamisa ka, ano wala apelido, kaysa pagkangan, the act itself, the person, ngayong ipamisahan, siyong raw na, ha, muna nga, bahala ko apelido, kaya nagpamisa ka niya, ato na pa daw niya. So, ay, Intention na yun. intention, katulad yung iway di ganina. Oo, intention. Na, ikaw si Brad iway di ganina. Nga, maihap ang gani ang buhok sa, di ba? Oo. Ang buhok. Kanya, problema, ang buhay buhok. May buhok. Sama na na sa itambog sa impyerno. Ang imong paunta na ganina kayo. O niya mo siya gigamit. Itambog sa impyerno, o niya Antos angton. magkagot ilang Ngipon. niya, katapustiso sa umat to. Oo. Matthew, ano siya? Lagos. 13:42 kama sa kwenta. Kadot ang imo sa kwento. Yang punto niya, kasakit man, way katapusan. Pwede gamiton sa iglesia katolika ang tubig gani. Pero igamit kayo kay murag sakit din kayo ba? Ang tubig palitan si siya na matay ang ako. Ha? Di ba kanang for example kanang si siya na matay ro bago nga ba? Si Mercy Sono to Aegis nga ba? Banda. Oo. Dili, kana siya dito ba? Tubig. Nya kada 2 minutos. Na espada hay ka gano, di mo po iga. Yang tong santo, ang santo di ba si Lota? Oh, si Lota, ang santo na naong ka. Sumura na nga tubig pwede gamiton sa simbahan tuloy tubig, pero kayo lagi gamit nila. Kayo, nano sa Biblia sa kuan kining Judas 1:23, sakmita gikan sa kayo. Sa to mga kalag nga naas kayo purgatorio, ang kinito na nasama sa impyerno. Mato ba ni Sintama sa Aquinas? 2,000 degrees centigrade na ang kinito sa impyerno. Iba mo na wa? Suway ka no? Suway! Yun siya, Brad, kailangan na ibang kalag ito, Brad? Suway. No, ulit tubag na mo. Suway. Si Santa Teresa of Avila, ingon na, hindi kamatay ni mo mahibaw na ka.
misteryo na. Lawang. Suway, kamatay. Ba, mahibawa mo. Impyerno, purgatorio. Oh. Ha? Wala na gina. Muna misteryo lawang kayo nga Ginoo, di na matugga na to. Ginoo. Ikaw na tamo kayo explicar. Sa punto ni doktrina ng purgatorio, nga pamisa ito mo mga kalagras purgatorio. Ang kuhan niya, kaya nagpamisa nga na salang mortal. Sama na. Kaya misa ka, malitang ang misa, maproduce mo ng bunga. Lahat sa niya, lahat sa ato topic sa misa. Para ang kuhan na to, Aridas purgatorio. Na may mga objection minister. So, mo to kanina, lawas o kalag ang tawag, ang wanay buot ang iyang physical body na to, anak. Ang kalag, na siya pagkantos, santo-santo, kung impirno siya, mo purgatorio, temporal punishment, malangit, everlasting joy, ang langit. Isaiah 65, verse 10. So, may sikutan nila itong langit o impirno to illustrate nga masabdan ang purgatorio. Kung hindi mo isikutan ang impirno o langit, hindi ka kasabon siya ng purgatorio. Pariharan na sa akuan. Kining si Kristo, Passion of Christ, hindi mo masabdan kung wala yung resurrection. Naag yung resurrection. Yan ang pasyon. Makantos mga niya nga ilan sa Sastra. Pero, pagaman kawang sa tanan. So, naag na siya. Niya, laing objection sa akuan, kining purgatorio nga atong hatag, no? Ang hukom, general judgment, muna'y buhat Diyos 42. So, sa ito bang hukom, ang mga laing reliyon, ang ilang mga kalag, wapa hukmi kay wapa may general judgment. Buhat Diyos 42 o Mateo 25, 31, 34. Muna'y nagkuptang nga kuan, Mateo 25, 31, 34, buhat Diyos 42, nga general judgment, igbalik ni Ginoong Jesucristo, hukman ng tao. Sa ito pa, purgatorio kung mamalik. Okay, saan na nyo? Tubag. Ha? Oo, na impyerno. Di mo, saksi mo ba rin itong impyerno? Oo, na may impyerno. Ba't sa ato pa ka ng mga taong gahiko ba? Sigurado. Gahikog. Tubag ka ng gahikog. Why normal nga gahikog? Abnormal na. Abnormal na, sister. Once na maghikog sa abnormal na, sa ito pa, epekto ang iyang kuhan, knowledge, o isip pa. So sa our Catholic Faith Manual of Religion of Catechism of the Catholic Church nga, 3 things how to make a mortal. Amang mortal sin, impyerno, gina. Sa ito ba, kaya naghikog, di taming mortal na, kay na may depekto yung kuno na. Skandalo na. Muna ang aking tanaw nga, kaning mortal sin, kung saan may mortal sin? Sa ito nang ibanig sa miyagi nga, grabe nga buhat, pagpatay, abortion na. Full knowledge, full consent. Kung makumplito ng tulo, that is mortal sin. Yung yun sa'yo pag-iba kumplito na, full consent, full knowledge. Lalo ko yung ikuan ba, ganun dong ka. Limta, internal puro na, ginawuray ka sa'yo. Gatong sa Plaza Independencia, anong dong ka, katong nagsunog siya. Oo, dato siya, depekto siya. Wa ko ana 1985 di ko Catholic Defender 2001 ko nasod Catholic Defender 2001 sa to pa kadung lug ana kay diya sa mga historias lang reliyon des tulunid mo sa una na mo toy siya mo toy nam sa picture pakita mo na naging ko no na kiham sa siya kay may uban to nga desisyon no palit sulinan to ana di mga tao ba sulinan tapo lang buhi lagi ka ana o si ko ana maniham dito Rodi maniham na-mention sa dumlog talisay nga ang kanailang mga Hebrew language bitaw nga Yawa Elohim mana so mo nay usa sa ilang gamit nga dito ko nga mabanhaw siya sunog kung nabanhaw mo to sa Rodi maniha aw lupig si Jesus Christ daghang motuon niya daghang gikas katulong balhin din dito sa ilang grupo silang mabuhay sa sunog manang wag ito itugot kay kuan man, sayop man. Din siya. Ang garbo ato. Ha? Ang garbo. Kanang garbo, way tao mo'y garbo, abnormal tao mo'y garbo. Mabito maligo ta kanang tay garbo. Ang buwang rin na maligo. Bitaw. Bitaw, kita ka na buwang, hindi ka na maligo yun. Uy, garbo ang buwang. Wala siya problema ang buka. Wala
kita ang ikuan ng si Ginoo nga buang ang sa katawo nga mo ilag Dios sama sa buang. Way buang ginaglakaw sa kulon si City na buang nga ito Ginoo. So mo na nga kanang Santos na misa o kining Pueblo Sade katapang sa nigay na may ubang nga wa kuno na mamatay ba siya. So mo atin sa Pueblo Sade nya nagi kamatayon na tawag na may Pueblo Sade sa Laban Mercy Community. Sa to pa ubisal sa pare ni kay mamatay ta na sa mortal impierno ta. So grasya na niya sa naka grasya nga dawat niya mag-usap siya. So kanang buang yun klaro mo nang ningon ng Ginoo sa Salmo 14:1 o Salmo 53:1. 14:1 o Salmo 53:1 ang buang ningon siya kasing-kasing there is no God, why Diyos? O mo nang Psalms 14 verse 1 o Psalms 53 verse 1. So, buang na kay wa may Diyos na may Biblia. O, tabuang wa mo sambit ng Ginoo. O pabongbuang mo na uban mo. O. Mana brad nga daot yan dipikto sa kuno muna. Na na. O kana Salmo 31. Sakto to. 53:1 na duham ko ka. Oh, na walay Diyos o. Ang bumbuang siya gulingon walay Diyos. So muna nga bidaha ta di ta mga buang kay namday Diyos. Sister. Pero bila unay manlang na atas kino kay ang kamatayon kalit niya natas espirituhanon bidaha na lang yun. Oh, bidaha na lang kay mahimuot pang Diyos nga natas sa espirituhanon. Kay nagtuo, di kay pagtuo lang kung sa'yo na kay putanas siya. Kana. Paano ko, Brad, ba kayo? Namubuhay ka ilaw ba? Parang siya, ano ko nung mag-celebrate of 40 days and then, tinuod ba, Brad, example ka lang, hindi ka mayo yung kamatayon din. Nakang-denial ka lang. Oo. Ano siya, Brad? And then before na 40 days mo, Brad, denial ka ito. Mag-good ka din ano, ha? Hindi, magkaramdaman siya sa mga mahit. Ano ito, kondinado. 1% man nila. Ang tubag na to na sister, kung na din na tinood, kanang 40 days sa practice na Jewish sa una, 40 days ba. Pero, why di na tinood nga, surusuroy ng galag, sa isuroy, wa may tiil na, sprito ko na, wa may tiil, sa isuroy. Instant judgment, ikamatay sister, Hebreo 9:22, Hebreo 9:27. Oh. Ngayon ito sa Hebreo 9:27, everyone must die once, and after that, be judged by God. Sikan sa hukman ng tao, kanang mingon nga, ang suro itong kalagi na binuang na. Instant judgment, ikamatay na. Nasa sa lamor sa impierno, na impierno. Himtang ko na, uway sa langit. Niya gabi sa purgatorio. Uway Ginoo mangutana. Kung Ginoo mangutana pa ang Ginoo, di sa Ginoo, di sa perfecto, di mangutana pa mo siya. Oh, muna timan niya. Niya, way, muadto na sa Pedro ato bang, istorya na sa tubaan sister, niya tinood. Muna nga, kanang imo nga, soroy-soroy, kundi na, istorya na naman, mananambal niya. Wala, kaya hukman niya diya, Hebreo 9:27 na. Nako mo siya pangutanan. Oh, sige, sir, punta na. Oh, punta na. Ito lang sa yan, di ko alam ba ka na. Oh. Ako lang, kung ano kung kanang, kung sa niya, kamatuokan, paano mo sa gudan na kuan? Oh, sige. So, Pare sa Aglipay? Base, pare sa ICC Apostol, Roman Catholic. Oh. 40 days mo gusto sa kay brother ba? Ang iyang gikuanan, niya na mo siya nga naman na 40 days, dili man 50 days ang sibi panglas gali, Oh. pangachik, diba? Yan na siya nga ng 40 days man, nga nang dili isa siya 50 days. Oh. So, kanang katuwala dyan may katubad, di ba? Unoy kay wow, pero siya mismo na itubad nga, kanang, kagwala ko, awan ba nga, kanang, yan tubad mo good is, ang ako ng Ginoo, naglakaw daw siya, wala daw siya pagkamatay niya, wala daw siya na diretso na yun,
So, in 40 days, diha na siya na ako ala dito sa ginharian na to. Noon lang itawag og 40 days sa tao nga Gusto ba, pare? oh, muna di ko kung Di may pare, po rin po, si Brad James. Tubag. Kanyang, maobala siya ang sa nasa Oo. Bible ba? Actually, kalimutan na sakto to siya, no? Nakaring mo itong game ng 40 days paglaroy-laroy, sa ito yung graduate. Kamantay mo, mahilig ka, no? Langit, pero whatever, no? Hindi mo yung na 40 days, hindi mo practice na itong mga Catholic. Maring yung na, dili siya lugma, no? Dili ko na siya pamili. Dahil mo siyang tradisyon na tungkol, di pattern nila nga si Jesus, 40 days pa siya una ni Saka. So sa ito umilos yung pero during that time, ahok man ang na-charge siya siya. Diya sa Latin na Burgata ito ng basahon, na naikuan. Ha? Kuan kining, mga klaseng hukom gud. Individual judgment o general judgment. Kanang general, wa pa na maabot. Oh. Ang individual judgment, hukom, daghan mo, bitang na nga santos, kay gi-declare siya kay gihukot na langit. Na langit. Sa to ba, kanay mo, practices mga Jewish, kanay lang, palitadiya sana. Pero ari ka sa mga lawang mga kamaturan, wanay surusuroy, dito instant judgment sister. Wanay mohapit dito wa man na kay kahimtamang langit, impierno, purgatorio. State suma sa Catechism of the Catholic Church. Ini kamatay niya igawas ang kalag, ang faculties of the soul, intellect and will na sa kalag. So na ni salang mortal na aning impierno, wa say kalinaw. Mo na diha. Unya asam ng kalagaron. Di misteryo na. Di mo mutabi kay wala may lawas kon mo si minteryo o ikaw mag-iho ba. Ana. So mo na nga ang nasay wala siya salang mortal na ang langit. Kaya langit state na siya. Oh, kung gamitan mo mga dili dogmatic mo nang yung suroy-suroy arita sa kamaturang yun kay mo bugat na siya. So mo na nga sister ang runa tay kamatay na to. Matuban Santa Teresa of Davila. Mahibawan no kita kung sana. Dita ba katong basa mo na itudlo simbahan nga ikamatay sa tao hukman diha. Wa na Ginoo nga mangutana sa akalag. Hindi na tinawa sa Pedro, Brad, yung mahal mo. Ha? Dili na. Dili. Storya na sa kuwan di na tinuod. Na biyo daga Ricky Implio si pastor. Ha? Kini ko ang kanang mga kalag ato lang handumon matag kalagalag matag karon gunya namna Sirac City 23 kamar 26 handuma ang nangamatay. So unsa pagpagi handom mo nang simbahan ni balik-balik ng November 1 anto. Simbahan may mag pamisa usa na siya sa number 1. Nya ang bunga sa misa ang muhapak dito sa kalag sa purgatorio. Nya nagpamisa na salang mortal wa siya ikatabang sa kalag sa purgatorio kay utulom siya mortal god impierno mamatay. Ala na purgatorio gud ang pamisa igo. So nagpamisa na salang mortal mas impierno siya kaysa iyang pamisa sa purgatorio. Binyalsin naman tong purgatorio. Gamay naman sa yan nagpamisa na isa lang mortal. Sao man nimo? Mingon lang Ginoo. Ikaw nagpamisa ka. Utro kang badlungon. Mortal sin ganay mo. Impierno ka mamatay ka. Nya kitong ipamisan purgatorio. Gagmay man sa. Mo na nga ang pamisa. Kinahanglan magpamisa. Nakastados ka siya sa nagpamisa. Wa kay madawat sa bungas misa. Kung na kay salang mortal. Kung tanan nanimba diya na salang mortal. Matuban ni Padre Leo Fernandez. Aning Leo Fernandez. Way madawat, brady wedi ang nanimba, kung na salang mortal. Way madawat nga bungas misa. Niya, ang pare sa na salang mortal, valid ang misa, pero sa madawat nga bunga, kung na salang mortal, ang pare. So mo day, ang salang mortal, makabugto, mortal, means death good. Mortal. Mortalis, Mors. Sa death. Niya. Niya sa ito ba, impierno mo na. Nasa ko ng dungan ba sa ko. Ako busong ka bunyag. Isang without confession ka na
mapasaylo ang imong sala without confession kung ikaw mismo ba kanang ingnon ka